So good morning guys. Today I'm here at Bukid. Si Bukid. Ano naman payag-payag. So today we are here kay tungod kay mag-ihaw mi og baboy. So right now we're still boiling some water and then later on we're gonna kill the pigs. So as of the moment, we only have 4 pigs left. So one of these pigs will be taken down and be eaten. Stop. So either this one, this. Saan yung pangalan, oy? May pangalan ni mo. That's the one. So here's the second one. What's your name? Ha? Ikaw, sa iyong ngalan? Ha? Ngalan ni mo? Okay. Ikaw, sa pangalan ni mo? Ikaw. May pangalan ni mo? Ha? Ngalan ni mo? Ngalan ni mo? Isa sa inyo kamunupat. Ihawon mo niya. Ha? Ikaw di ka ba paihaw? Ha? Yun ako, akong istoryaw na di ka paihaw. Magpaanay na ka. Kana. Hadlok. Kana pagkagapon. Hadlok man ko. Kabuhi si anak. Tuloy mo ko sa baboy. Kung saan taman. You want to eat. Ganon bitan ako wala may traffic kabot niya galubihin siya. Nahinay na lang tanong gadugol na. Gusto mo liwit kasi okay ra. Okay ra ka dili mo gani ticket naka. Ang maliit naming bahay. Ito siya. Grand. Sa gitna ng bukid. Ding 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 ding. Ding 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 ding.